Anthony Jennings and welcome back dito sa ating Boys After Dark today. As always, I will be joined by the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Na-joke lang, pero seryoso to parang may kulang sa ating isa. Parang na. Parang kulang pa. Nararamdaman mo ba parang may kulang eh? Hindi, wala akong nararamdaman. Wala. So tayo na lang. Huwag na lang natin palabasin yung isa. Patay na lang nga, patay na lang. Patay na lang magkainuan. Teka. Ay, meron nga palang isa. Meron pa isa. Parating eh. Hoy, labas ka na dyan! Parang lima to eh. Hoy! Ako yun! Ayun na. Jello Marquez, of course, yes. Shoutout sa nanay Upo ka ko. na, huwag ka na mag-ano. Saan ka galing? Saan ka galing? To the moon. To the moon and back. Pero syempre, magpakilala muna kayo sa isa dahil nagpakilala na naman ako. Kayo naman magpakilala. Hey, what's up guys? My name is Jay Miranda. My name is Marcus Patterson. Welcome back to Boys After Dark. What's up guys? Ako si Aljo Mendoza. Ikaw naman. Jello Marquez! What's up, my people? What's up with everybody? Ako po si Jerry Marquez. Fun fact sa akin, sobrang fit ko. Yun lang. Thank you. Pero syempre guys, gusto ko lang simulan yung game natin sa Never Have I Ever. And about to sa mga X. And guys. Ay, wise. Wise. Yes sir. Never Have I Ever, yes. Since na late si Jello, pwede na siya mauna. Ano Pwede na yung siya. never have I ever mo? Never. Pwede nyo gamitin itong mga bell natin ha. Never have I ever babalik sa someone na niloko ka. Ako mag-rebel ako. Bakit? Bumalik ka sa naloko ka. Kasi bullshit yung sagot mo, wow! gago. Hindi. Wait lang, hindi ko mag-get. Nagpipigil ka eh! Ang sarap naman ito. Thank you kuya. Thank you po. Thank you. Salamat po. Calamares muna tayo. That's so Calamares. So never have I ever. Ano yung never? Nababalik sa Sa ex? someone na niloko ka. Oo, ako never ako babalik. Hindi ko alam kung bakit nag-fail ako, pero hindi pa ako. Hindi ako babalik sa ganun. Ba't ako babalik? Ano ako? Diba? The fact na mag-kiss lang kayo, hindi iiwalayan kita, hindi kita babalikan. Ano daw? The fact lang na mag-kiss kayo, Iba na yun eh. Pero oo. Okay. hindi kita babalikan. At iiwalayan kita. Kasi So, para sa akin, sagrado ang halik. Totoo. Kung mangyayari sa akin yun, hindi na rin. Stop na. Okay. Okay, next. Okay, never have I ever nakipaglaplapan sa sunyan. Hindi pa ako. Never. Never. Marcos. Madring. Naglapan na ako siya. Oo, Bell mo, madring bell mo. mo yung bell. Ay, Madring mo yung bell. Hindi lang naplapan. Oy! Sorry. Naplapan lang pala. Pinilter bigla, naging showbiz. Parang hindi lang lablaban. Eh, kasi YouTube to eh. For kids to. For kids. Ikaw, Anthony, since ikaw yung nagtanong. Hindi pa. Hindi naman kasi ako ganun eh. Ayoko nung nakikipag... Pero ang cute ng lips mo Huwag mo pero parang hindi ko siya trip talaga eh. I mean, parang ang awkward. Tsaka ang cringe din at the same time. May paglaplap mo kasi niyan. Pwede nyo naman gawin sa kwarto yun, di ba? Let's be honest. Doing things in public, it gives us a thrill. As long as hindi kayo nakakapag-interrupt sa ibang tao. Ano gagawin? Oh, teka babe, maglaplapan tayo sa labas si Aljon. Wala namang magaganyan, bro. Alam ba, sa escalator, di ba, merong sign na, stand. Tapos may walk. Tapos kayong magjowa, sobrang PDA, nakaganto kayo. So, andito yung Sobrang sign, nandito PDA yung- daw to! Okay lang. Pero totoo, may point siya. May point siya. Baby boy! Naiintindihan ko siya. Okay, so tuloy mo. Oh, Okay, yun. so sobrang PDA. Yun, Tapos, ikaw na magtuloy. okay, sobrang PDA. So nakakaharang kayo sa left and right. Oo. Pwede So, naman, basically lahat ng mga couples nakaganto sa Oo, escalator. Fuck you kayo. Kaya ang tip Yan yung namin, sinasabi ni Aljon. tip namin para sa inyo, mag-backhug na lang kayo. Baka. Doon ka pa rin. Backhug na lang. Mas mataas na lang. Next na question sa Never Have I Ever. Sino pang may tanong? Marcos. Marcos. Never have I ever been intimate on public transport. I have. Oh, explain. Pero hindi naman sobrang public. Like, sariling, alam mo yung parang rent na Nag-rent ka ng bar para doon. dukutan lang naman ang nangyari. Doko tanong. Ano di Ay, mo hindi. Ngayon pa ba? Meron tayong, Oy! Yung Wait. pinagasalita. Meron tayong caller. May caller tayo. Sa shooting daw ba yun? Yes, bunker. Yes, hindi.
Kasi maiksi lang yung ano nun eh. Kuya Leo eh. Yung biyahe. So, well, ayoko nang buuin. Yun lang naman yung tanong. So, next question. Hindi mo naman kailangan mag-name drop. Just give us the details of how intimate you were. Himas-himas lang. Never have I ever had sex sa car. Wala ka kasi yung car, kaya hindi mo makarelate eh. Sige. You have. Yeah, who the fuck doesn't? Ang title ng episode natin ngayon, X and Y's. Kaya nagtataka ako kung hindi yung form mo. Akala ko kasi magtitinda tayo ng pabango. Hindi. Yung form mo parang may pinapatunayan ka eh. Medyo nahiya lang yung damit namin. Ito, sobrang short lang nito. Gusto ko lang tanong sa lahat dahil since puro lalaki naman tayo lahat dito, mga ano tayo dito. Lalaki tayo eh. Sino yung first love natin? Hindi ko first love ko. Yung first girlfriend. Chinita siya. Maputi, cute. Ilan taon ka nito? 17. Chinita, cute. Parang girlfriend ko yun tol ah. Nag-away. Parang girlfriend ko yun pre ah. Same tol, same. Hindi, joke lang din. Hindi kami nagkasundo with some things. So it didn't work out. It didn't work out. We drifted apart. I mean, that's okay. It's part of life. If you didn't experience your relationship with her, you would never be where you are right now. True. That's the best way to look at life. Mm-hmm. Ikaw naman, Aljon. First love ko, hindi siya yung first girlfriend ko. Okay, shot na Okay, tayo. shot. First love ko kasi Letter J ba first Hindi, name? poster lang yung first love ko eh. Poser? Iba yung profile picture Hindi pa na maganda. puta Delikado pa. yan, tol! Delikado yan! Pero seryoso yun, bata pa naman kasi ako, wala pa ako idea. Naging kami sa internet, pero Never mo na-meet. never gonna meet. Tapos, alam mo yun, dahil sa bahay lang naman ng palagi, puppy love lang siya. Paano mo naging first love yung someone na hindi mo pa nakikita in person? Oo nga. Ilan taon ka nito? Bata Well, pa, biglang time tol, yun, mga though, nasa that- 13 lang. Gets naman. 14. So, hindi pa ako masyado seryoso, wala pa akong idea. Pero gano'n ka Nangyari. constant yung usapan niya? Para masabi Lagi, mong tol, na-in love. araw-araw. Araw-araw. Kumain ka na ba? Tumae ka na ba? Ganun. Anong Nakatayo na kulay rin ng ako tayo eh. mo? Anong kulay ng tayo mo today? May mais ba? Sa bagay, alam mo pagmamahal pag may ganun din. Oo, di ba? So, parang... Ang komportable ka na. Pero nung nalaman ko parang, wait lang, poster lang, tapos biglang na lang nag-deactivate. Kawawa ka, tol. Kawawa kasi hindi ko naman mahanap yung totoo. Kawawa ka, tol. Hanggang ngayon, Mr. Pero yung first, pinaka like original na naging girlfriend ko talaga. Yung ngayon pa rin, 5 years na rin kami. So, Saludo. Sana all. Sino yan? kilala mo yun. Ay, yeah. Si Kilala Blip. mo yun. Pero yun, ikaw. Ako, simple lang naman. High school, love, 3 years. 3 years? 3 years, high school love. Pwede rin naman. No, nangyayari Paano naman. nangyari? Pero bihira yun, ah. Nangyari, lumipat ako dito. Hindi ko kaya mag-long distance. Pagbalik ko may bago na. Pero kaya lang. Kasi nung pagbalik ko, mas gwapo din ako eh. So, Saka may bago ka na din. may bago din ako. Kung ikaw, Bago ka din naman pala. Ano kung nangyari ikaw compare mo, ano mas gusto mo? British or Filipina? Maganda tanong mahirap yan. na tanong yan. Para sa akin kasi mas trip ko yung yung type ko kasi talagang morena na island girl yung So basically, Pinay. So, Filipina. Pinay talaga. Yung British ko kasi na ex, blonde hair, blue eyes, pero she's Greek. So tan siya. Meron ka din Maganda pa Australian, di ba? Meron din. Parang fuck. Saan nagaling yun? Ano yun nalaman? Kita sa Diba? Paano Proud ka ba? nalaman? Proud ka ba? Oh, yes. Okay, wag na natin pag-usapan ng mga first love. Ang dami ko kasi Jay, first love. baka mahuli pa. Si Jay, dami mo. First love. First love ko, best friend ko. Oh! Sorry, hanggang dito lang tayo. Paano? with my best friend. Baby. Meron siyang boyfriend buong high school life niya. Boyfriend, may boyfriend siya May nun. boyfriend Best friend siya. kayo nun. Best friend kami nun. Okay, so tuloy. To the point na parang naiilang na yung boyfriend niya sa closeness namin. Kaso Ano ba? BFF ka. Nagyayakapan ba Oo, kayo? kasi sobrang close Nag-aaligan namin kayo? together. Alam mo yung parang malulungkot ka pag di sila pumasok sa school. Parang To ano that yan. extent. Hirap Tapos, nun, bro. Gets that though. I nung, get that nung, though. nung college na, nag-break sila, ako yung
shoulder to cry on. Abangers. Shoulder to cry Ikaw ba yung on! ano? Ikaw ba yung tabi naman tayo sa kama? O, parang naman to eh. Ako ang Okay magsisilbing lang yan. unan mo. Hindi ba Tapos, ganun? tapos na yung relasyon nyo, okay lang yan. Ganun. Tabi naman tayo sa kama. Gusto ko yung sinabi ni Abangers ni Jay. lang siya. Abangers, ito. Wala nang shot, bilis. Magtabi tayo sa kama. Hindi naman ganun. Hindi naman Tabi naman ganun. tayo eh. So, kung ikaw, ganun ka ka-advance. Hindi, ganun ka. Oh. Pero yun, as in, Okay. sobrang close namin to the point na para feeling ko, hindi ko ma-imagine yung life ko nang wala siya. Kailan yung first time mong na-devirginize ka? Oh! 18. 18? Ayun to, gano'n yan? Legal age. Legal age. 21, mag-22. Ako 17. Mga ganun. Malibog ka kasi utang naman. Oo lang. Hindi, joke lang. Mga 18 din. Mga 18. Okay. 18, mag-18 ako. Sa girlfriend ko. Hanggang ngayon. Tagal na, bro. Hindi niya na maalala. Sorry po kay Mr. Patterson. Since birth si Marcus. Grabe naman yung since birth. Dude, 9 years ago. Kanino? So, 2015. Sa first love ko. Kanina. Siya yung kinakwento mo. Here British or kanina, other yung country? The British girl. Sa UK. Ikaw. Ito, totoo 5 years. Huwag kayo mag-press ng bell Ako wala pa. Wala ka pa? As in, No fucking way. I've done things, pero not to the point na I can say na I'm devirginized. Never ka ba na Kasi- blowjob? Yun, nagawa ko na yun. Yan ang mga gusto kong tanungan. Na-blowjob na ako. Na-blowjob na daw. Pero, Hindi ka na virgin! hindi, iba yun. Hindi, iba yun. For me kasi, being devirginized is actually doing it. Okay. Kasi meron akong scare, personally, na magka-anak agad. Kaanak agad. Okay, gets naman. I mean, in any way, in any form na may chance na magkaanak ako agad, hindi possible. Kasi I'm picturing myself in a future na financially stable, Action. okay na family, Actually. and all. Totoo naman. Pero I may- mean, not hating on anyone Yung, else. yung checklist na kailangan. Totoo Yung, naman. yung normal checklist na Yes, sir. Oo. sinasabi ng society. Let's say. Amen. Pero may debit card ka ba? Meron naman. Kasi pwede ka mag-withdraw eh. Pwede mag-withdraw. Pwede rin naman mag-credit card ko. May credit card, pwede ka rin mag-withdraw. Mayaman ako So, doon, mayaman so ako Jello, doon. nagbayad ka na ba sa credit card? Nag-cash in ako. Oh. Nag-cash out agad Nag-cash ako. out agad. Cash out agad. Okay, Before naiintindihan pa Before pumasok. pa, lumago. Lumago. Oh, before ma-invest. Oo, Kumbaga. before maging investment. Nag-cash out agad ko. Okay, pero sinasabi ko lang parang personal thing ko lang yun. Yeah. Kumbaga, honestly, ang dami ko friends naman na ganun yung nangyari. Pero at the same time, normal naman eh. May point ka naman. Actually, naiintindihan kita kasi kung ako nasa part mo na wala, ganun din yung magiging gagawin. Siguro ganun din yung gagawin ko. Kakabahan lang talaga ako. Nakakabahan ka din Na talaga. kung kaya ko bang mag-provide. Tsaka nabanggit sa akin ni Jay kanina, mataas din talaga yung ego niya eh. Oo naman. Na parang like, sabi niya sa akin na before siyang makipag-date sa anyone, talagang gusto, ayaw niya na nag-grab. So talagang nagsipag muna siya makabili ng sasakyan. So props sa'yo na, di ba? Kumbaga, Pinanindigan niya talaga yung pagkalalaki niya na Ako- ito dapat yung kailangan kong gawing suporta para panindigan ko or di ba di ba? not saying Angas lang, na pakinggan. na kailangan yun. Oo. Pero personally lang, for me, I want to treat the one na nililigawan ko the way I pictured it. So, So, I just want to say I appreciate all of your points and all of the topics we've been talking about. Especially Jay, I'm so happy that you're being more open about this. Yeah. Pero, while we're on the same topic, one of my main things is, because iba kasi yung kultura ko eh. Galing kasi ako ng UK, that's where I was born and raised. And there in the UK, one of the most common things between friends that are from different sexes, men and women, ang pinaka-common, friends with benefits. No shit. It is. It really is. I have friends that have friends that have friends that are friends with benefits. You know? Medyo malayo. I'm not saying me, but Yeah. you know. And then all jokes aside, mas common kasi dun sa country namin. Like Okay. it's very normal. Parang kapag hindi ka nakapag ganun pa, parang talaga, minamalit ka ba? Hindi. Pero Okay lang minamaliit ka, basta hindi maliit yung yung pasensya mo. yung pasensya mo. Yung puso mo, di ba? Oo, yun lang yun. Yun lang yun. Yun lang yun. Magpakasenti naman tayo ng konti. Sino yung masasabi niyong
Totga nyo. The one that got away. Wala akong thought ka to. Mula, tol. Sorry. Kasi wala nakatakas sa kanya. Nakatakas ko sa akin eh. Yo! Alam mo yung pinag-ano yung hype na hype. Woo! Wala naman. Hindi. Ako, feeling ko ako wala din. Dahil feeling ko lahat ng mga taong dumadating at nawawala sa buhay mo is plano ng Diyos para sa'yo. So, I think lahat ng nangyayari sa buhay ko is plano ng Diyos. So, wala akong pinagsisisihan. Totga. Pareho din eh. Alam mo yung parang dumating sila for a reason. May alam ito ah. Para lang may matutunan kang lesson. Meron at meron darating dyan na para sa'yo. Pero nagkataon lang na na-meet mo muna siya. So ayoko sabihin na totga ko siya. Kasi may darating at darating na para sa'yo. Wala bang moments na what if, mga ganyan? Pero naman. Pero at the same time, respeto na rin kung ano mang present ngayon. Kasi hirap naman bumalik sa nangyari dati. Diba? Big Marcos nagre-ready. Oh. Nagre-ready si Marcos. Marcus gago. Patterson. May totga ka ba? No. And I will say this with full confidence. Unang-una, the one that got away, sa lahat ng nanonood, Kami, whatever the fuck Cam is there, the one that got away is uttermost bullshit. Okay? At the end of the day, if she got away, then she wasn't the one. If she was the fucking one, you would have fought to the ends of your fucking capability to keep her in your life. There's no one for anyone. That's bullshit. There's no one. Right? Really? If you want to find happiness in life, you have to experience different relationships, different people, different ways of life, different cultures to find out what you really want in life. It's that fucking simple. Ganun lang kasimple. So that's it! Fuck yeah, motherfucker! So, alright, that was my learnings being the kuya of the group. Now, Fuck yeah! let's just talk about our realizations and our learnings from Man, I hate being old. our hashtag never again. Man, I hate being old. For me, never again will I hate myself for asking my what ifs. Knowing that you chose what you think would be the best for you at this time, at this specific time, whether you're young or fucking old, go with it. Hindi na ako mag-cheat. Pero bago na tayo eh. Nagbago na eh. So, never ko nang ulitin yan. Character Alright, development. John, what will you Character never again? development. Never again akong magre-regret sa mga decision ko in life. Even yung mga bad experiences ko, feeling ko worth it naman sila. And kahit naman na bad experiences sila, marami naman akong napulot dun. And pwede mo din naman siyang, bad experiences. So hindi ko na siya gagawin in the future. Pero Learnings. huwag kang magre-regret. Kasi parang that's what makes you, you. Never again to those people na parang Sinabi mo. pinagkatiwalaan mo and in the end, wala pa rin. So, di ka na magmamahal na sobra. Mahirap yun, tol. Uy, hindi deserve mo ng ano mo. Ayun, no judgment. Hindi, siguro kailangan mo nang piliin kung sino yung dapat mo talagang mahalin. Bago ka magmahal na sobrang, mahirap tumaya sa isang bagay na hindi ka masyadong sigurado. Mahirap sumugal. Basta-basta. Ang dapat hindi ka sumugal sa bagay na hindi ka sigurado. Totoo. Diba? Totoo. So, ang importante, kilalanin mo muna yung kausap mo. Totoo. Diba? Totoo. Tama. Pero ang paniniwala ko, kung magmahal ka, all out. Mahal na Totoo mahal din mo. naman. Huwag Pero mo kailangan mo pipilit. pa rin Sigurado kilalanin ka. Sabi nga nila, pag nagmahal ka, minsan kailangan mo nilang maniwala. Oh. Di rin, Maniwala tol. saan? Di rin, tol. Di rin. Siguro- Dahil minsan sa paniniwala mo Darating ka yan, din doon. ang ending masasaktan ka lang. So, ano ngayon? Binatog. Yes. Binatog! I have something to say about what we're talking about. I respect all of my exes. I know that kanina pa ako nagsasabi na I will never date someone in this industry, and I stick by that. I never fucking will. It's not because they're horrible people. So at the end of the day, as soon as you've loved or fell in love with someone, they deserve your utmost respect. Alright, cheers, brothers. Cheers. Ano yan? I did not mean shots. Shots na! Last na to eh. Cheers, motherfucker. Our exes. Anyway,
I really hope you guys enjoyed our conversation and our honesty tonight. Thank you so much for tuning into this episode. I hope you guys learned something about all of us personally, and I hope you guys learned about men in general. Thank you so much, Takeover Bar, Takeover Lounge. Basta, wag magdroga, wag magshabu, lahat. Yes, wala. Okay lang yung beer. Bye guys, maraming salamat. Bye-bye, guys! Bye guys. We love you! Thank you so much! Thank you guys! Hindi ko na kaya episode 3. Hindi ko na kaya episode 3. Episode 3!